Hello! Welcome back to our channel. So, kakakuha ko lang ng aking Instant Pot. If you haven't seen our Instant Pot unboxing, ilalagay namin yung link dyan. So, today gagawin ko yung first ever ulam or food sa Instant Pot and it's gonna be beef caldereta. Susundan ko yung recipe sa Instant Pot and let's go! Let's see how easy it is. Gagawa tayo ng caldereta. Gagamitin ko pala itong Instant Pot ko for the very first time. At yun ang una nating lulutuin. Medyo maraming ingredients kaya sasabihin ko na lang lahat ng ingredients as we go along. So ilalagay muna natin sa saute function ng Instant Pot. Tapos pag lumabas na ang salitang hot, maglalagay tayo ng 1 tablespoon na oil. Then ipa-brown natin ang ating beef. Around 1 kilo na beef na caldereta cut ang ginamit ko dito. So ilalagay lang natin lahat until mag-brown ng konti. Then babalik ta rin natin. Hindi naman kailangan maluto. Tapos ay tatanggalin din natin ang meat. Then isosote na natin ang mga gulay. So meron tayong 2 small na carrots na naka-cube, 2 small na potatoes na naka-cube din, 1 onion na sliced, and around 5 cloves of garlic na minced. Gisahin lang natin lahat sila. Then maglalagay tayo ng isang small pack ng tomato paste and 1 cup na tomato sauce. Ilalagay na din natin ang 3 cups na water. Maglalagay din tayo ng isang beef cube na pampalasa and isang small can ng liver spread. Then isoli na natin ang beef. Mix lang natin ng konti, then itop natin with 4 pieces na bay leaves. Ilalagay lang natin ang lid, then i-press natin ang pressure cook function, then set natin sa 35 minutes. After 35 minutes, pwede na natin i-manual release ang pressure. Ingat kasi may tumatalsik na tubig. Pwede gumamit ng kitchen towel na pangtakip sa vent ng Instant Pot. Pag bumaba na yung button sa may gilid, ibig sabihin pwede na buksan ng Instant Pot. Ayan, luto na ang ating caldereta, kumukulo-kulo pa. At this point, pwede na natin i-adjust ang seasoning. Maglalagay tayo ng konting paminta at asin. Then, initin ko lang ulit yung caldereta bago ilagay ang bell peppers. Green bell peppers lang meron kami, kaya yun lang ang nilagay ko. Siguro isang pirasong green bell pepper na maliit to. Then, ilipat na natin sa serving bowl. Then, itop natin ng konting grated cheese para mas masarap. Ayan, so ito na ang ating caldereta. Nilagyan ko ng cheese kasi yun yung uso ngayon. So, tikman natin. Mukhang tender na yung mga gulay. Siyempre kasi matagal. So, siguro tatagalan ko pa to ng mga 10 minutes kasi yung cut ng beef na binili ko is caldereta cut. So, may buto siya. Medyo matigas talaga siya na cut. Tapos yung okay naman. Malambot na sobra yung mga potatoes tsaka yung carrots. Kaya okay naman siya. So, mukhang masusulit sana namin to. Hindi, mukhang masusulit talaga namin tong Instant Pot na to. Lalo na yung mga matitigas na cut ng mga native chicken, ganyan, tong mga beef. So, yun yung recipe ng caldereta. Marami namang ibang recipe actually online. And then, pwedeng iluto sa Instant Pot. So, I hope nag-enjoy kayo sa video. If you like this video, give it a thumbs up. And don't forget to subscribe. Bye!